Hey guys! Welcome back to my channel, and for today's video, i-share ko sa inyo kung paano ko ginawa ang makeup look na to. And by the way guys, this is my first ever SFX makeup na gagawin ko using affordable products na pang Halloween makeup. As you can see guys, natapos ko na yung eyeshadow ko para mas mabilis yung tutorial natin. And using cotton buds, mag-start na ako maglagay guys ng glue. At yung glue na ginamit ko dito is yung talagang glue na ginagamit natin pandikit sa paper. After that, papatungan ko na siya ng tissue. And then, mag-a-apply ulit ako ng glue. After that, maglalagay ulit ako ng isang layer ng tissue. And then, ganun lang yung process guys. Sunod-sunod lang hanggang sa medyo kumapal na yung tissue. So, as you can see guys, low budget makeup look itong gagawin natin. Since nagsisimula pa lang din naman akong gumawa ng mga SFX makeup. And magsimula muna tayo sa low budget na gamit. So, kapag medyo kumapal na yung tissue, hayaan lang natin siyang matuyo ng kaunti. And then, saka tayo maglalagay ngayon ng liquid foundation. So, ayan, a-applyan ko lang siya ng liquid foundation. And ang ginamit ko nga guys na liquid foundation is yung Maybelline Fit Me. And ang shade nito is 128. After natin maglagay ng liquid foundation, gagamit tayo dito guys ng scissors para i-cut yung tissue sa gitna. And ingat lang tayo guys sa paggamit ng scissors para hindi tayo masugatan. And dahan-dahan lang natin siyang gupitin guys hanggang sa ma-open natin yung paglalagyan natin ng safety pins. And then, gupitin lang natin guys yung extra tissue sa gitna para mas ma-open natin siya. And then, using my face paint, gagamitin ko yung color black. Ilalagay ko siya sa loob para mas mag-dark yung fake blood na ilalagay natin. And then next, yung color red para mas magmukhang totoo yung effect. After that, lalagyan ko na siya ng fake blood. Anyway guys, you can use paintbrush para ilagay yung fake blood. Ako kasi parang mas feel ko lang gamitin yung cotton buds para i-apply yung fake blood. And then, lalagyan ko na siya ng safety pins. Ingat-ingat lang tayo guys sa paglalagay ng safety pins. Anyway, dito ako sa part na to nahirapan talaga kasi madulas. Dahil doon sa may blood kapag kinakabit ko siya. At mahirap nga siyang ilak. And then, after natin ilagay lahat ng safety pins, lalagyan ulit natin siya ng fake blood. And then, that's it. Ready na. And mabilis ang shoot lang din kasi to guys. Kaya hindi na rin ako nakapaglagay ng falsies. And ayan nga, hindi ko na rin talaga inayos yung buhok ko para sa look na to.